Positively Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so ano nga ba dapat mong gawin sa mga excess pera mo ngayong 2018, di ba? So malapit na nating tahakin ng 2019, so tapos na ng 2018, ilang araw na lang. So, di ba normally at the end of the year, meron tayong natitirang pera. So, sa wallet natin, may nakikita tayo, may alkansya tayo. Saan pa? So, sa passbook natin, may mga perang nakasuksok, nakatabi, di ba? At yung pera po na yan, since magko-close na yung year, hindi mo na siya dapat dali ng 2019. Dapat may gawin ka na dyan something na para kumita din siya, to multiply it. Okay? So, sabi ko nga lagi sa atin, sa mga delivers natin, yung pagsisave ng pera, hindi po siya natatapos doon. That's just the first step. Ang second step is, you should use your savings, okay, para to earn more money. So, ganun po siya. And if you are earning more money, babalik tayo sa dulo ng buhay natin, ang purpose niyan is to have a good and happy life with your family. Yun lang naman purpose natin, di ba? And of course, doing your mission in life, right? So, okay, so ito yung mga tira nating pera. So, saan nga ba natin dapat dalhin yan? Anong dapat mong gawin sa pera mong natira? So, unang-una, kung meron kang 500 pesos, okay, so 500 tayo, ang dapat mong gawin dyan, sa January 3, kung wala ka pang pasok, January 4, or kahit may pasok ka, lunch break, you go to the nearest Pag-ibig office, okay? So, yan. So, maglagay ka na po sa Pag-ibig MP2. Yan na ang dapat puntahan ng yung pera. Pag-ibig MP2 sa 500 pesos mo, okay? So, kung sakali naman na lumampas sa 500, from 500 to 3,000 or 2,000 ang pera mo, basta may 3,000 ka, okay? So, ang pwede mo pong gawin dyan, you go to Sun Life office, okay? Bakit Sun Life? Kasi meron po silang investment. You can start as low as 100 pesos only. Okay? So, if you go back to my previous vlogs, marami na tayong discuss tungkol sa Sun Life. That's 100 pesos, pwede ka na mag-start na investment. Okay? So, if you want to start it, so message nyo lang po ako para makonect ko po kayo kay Sir Jason Solomon. Okay? And third, na pwede mong gawin sa pera mo, if you have 3,001 or to 5,000 pesos, pwede ka na mag-start sa co-op. Like yung co-op po na dito sa Bataan na sinalihan natin, ang minimum lang po is 2,800. So, mayroon na po yung membership fee plus may share ka na rin doon sa 2,800. So, yung iba, minsan 1,500 lang, pwede ka na maging member, di ba? So, kung meron kang 5,000 na natira, go to the nearest co-op. Pero, syempre, dapat evaluate nyo rin yung co-op na yan. So, ano ba yung mga criteria, Doc G, para makasali ka sa co-op? Number 1, dapat at least minimum na 10 years na siya. 10 years pataas. Okay? Well, at least kasi stable na yan, di ba? Second, hindi siya close open, matatag, at ang mga tao dyan, naiintindihan kung ano yung system, di ba? Kaya ipaliwanag sa'yo yung sistema nila. Okay? So, yan ang dalawang mong criteria para ka pumili ng co-op. Okay? Sa akin po, LKBP. Actually, kung taga Bulacan po kayo in other parts of the Philippines, or kaya i-search nyo ngayon sa Google, LKBP, so makikita nyo po yung mga branches nila. Alright? And next naman, kung meron ka naman from 5,100 to 10,000, pwede ka na mag-start ng mutual funds or UITF. Ang mutual funds po kasi is 5,000, ang UITF naman is 10,000. So, saan mo naman sisimulan yan? You can go to any bank. Okay? So, sa akin po, sa BPI ako, sa UITF, minimum po noon 10,000 pesos. Okay? So, ito yung share mo sa stock market. So, yung pera mo, siyempre, tumataas, bumababa. Okay? At the start, so, pwede ka muna, as a start, pwede ka mag-start muna ng 5,000 sa mutual funds. Alright? So, ang next natin, kung meron ka naman na 10,100 to 100,000, ito pwede ka na sa time deposit, corporate stocks, kasi ito mga 5 years, ipunin mo muna yung pera mo para makakit tayo sa next level. Okay? So, pero at least yung pera mo, kahit nag-ipon ka for high-level investment, kumikita na po siya. So, ano po ibig sabihin ng mga corporate stocks? Ito po yung, kahit anong mangyari sa stock market natin, sa inflation natin, so, naka-fix ang kita mo, let's say,
yung mga San Miguel SMC products. So, parang I think 8 point something ang kanilang mga yung annual na interest niya po. Okay? So, sa mga bangko din po yan, pwede mag-avail. Minsan kasi tinetext ako ng mga bank, sabihin available na to, so pwede ka na mag-start na investment. So, you have to visit the nearest bank sa'yo. Alam naman natin, yung marami ng mga bangko sa paligid natin. So, tanong natin kung open ang corporate stocks. Okay? Anyway, so, saan tayo? Next, kung meron ka naman 100,001 pesos to 150,000. So, pwede mo na simulan ng yung real estate investment. Di ba may yung mga 250,000 sa mga probinsya? So, pwede mo nang i-down yan kung may nagbibigay ng installment, o kaya naman kung may maliit na lupa, pwede na po yan. Kasi sa probinsya, may mga lupa na mura lang talaga. So, lahat ng mga kababayan natin, mga kahit OFW na nasa ibang bansa, sabihin sa pamilya dito, makiramdam kung meron silang alam na binebentang ganyang halaga. At kayo din, so, di ba, lagi naman tayo social media, so, tinan nyo sa Facebook, ano ba talaga yung sino ba nagbebenta ng mga ganito. Like ako, dami ko nakikita na nagbebenta ng ganitong property, minsan mga 50,000, di ba? So, pwede nyo lang i-down yung inyong pera, okay? And next naman, kung tumaas naman from 250 to mataas, meron kang 500,000. Okay, so anong dapat mong gawin? Alright, so pwede ka na mag-start ng Forex. Okay? So, kung interested po kayo, I'm doing online coaching sa Forex. So, message nyo lang ako sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Okay, at kung dito naman kayo sa Pilipinas, you can call me 0939-5254-311. Okay, so para makapag-start kayo ng Forex. Forex, tsaka itong isa po yung if you buy land, ito po yung mga high-level investment. So, paano ba mas kapakipakinabang yan? So, I will explain. Kasi marami bumibili ng mga lupa. So, na-stock lang ang pera. Hindi nila alam kung paano sila kikita doon. So, I'm doing online coaching. So, mag-message lang po kayo sa akin para mas ma-explain ko po yan. Alright? So, delivers, meron lang tayo ilang araw. So, ang gawin mo, you sit down, lista lahat ng pera. So, mamili ka na dito kung saan naakma ang iyong pera. Ang mahalaga, this 2018, okay? So, nabayaran mo lahat ng bills mo, nakabayad ka ng utang, and meron kang natirang pera, so, you have to use your money. Okay? So, yan talaga ang rule ng money. Kagaya po nung, meron akong isang kino-coach. Alam niya, meron siya nakasave na parang 350,000. So, dahil hindi niya ginagalaw, hindi niya ginagamit, nandun lang. And ito, one day, nagising siya, 100,000 na lang. Kakabigay, kakapautang, di ba? So, sayang naman pera natin. Kaya kung nakatabi lang yan, you have to use it para siya mag-multiply. Okay? So, please share this video sa lahat ng kaibigan natin, OFW, kahit dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo, mabago at tumulad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!